Alalahanin ngayon sa isang komunidad sa bayan po ng Mexico, Pampanga ang paghahanap ng murang Japanese encephalitis vaccine. Ito ay kasunod ng insidente ng pagkasawi ng isang bata sa kanilang lugar na tinamaan ng naturang virus. Daing ng ilang mga residente ang may tulak ang libreng bakuna. Narito po ang report. Naalarma ang mga residente ng San Antonio, Mexico, Pampanga matapos mamatay ang isang 3 taong gulang na bata dahil sa Japanese encephalitis. Nagdulot ito ng pangamba na baka may sumunod pang mamatay sa komunidad. Kaya't ang ilan sa mga residente gusto nang magsiguro. Maraming nagtatanong kung saan nga ba makukuha ang ganitong bakuna. Sa kasalukuyan, wala pang ganitong bakuna sa kagawaran ng kalusugan. Pero ang mga piling pribadong klinik sa lalawigan ay mayroon na umano. Pero for reservation pa sa ibang klinik ang bakuna na ito dahil limitado lang din ang supply. Pumapalo umano sa 2,500 to 4,000 ang bawat shots ng JE vaccine sa mga piling pribadong klinik sa lalawigan. Ayon sa ilang residente ng San Antonio, Mexico, na mabuti lang umanong gumastos kung masisiguro ng bakuna na ligtas sila sa Japanese encephalitis. Takot rin ako. Mabigat rin kahit paano. Medyo mahal nga. Kung hindi lang darating yung pera namin, hindi ko mapapaano yung mga bata. Pasanin din ni Jen Gueco, residente ng San Antonio na may 5 anak, ang mahal na bakuna. Isa rin ang pamilya ni Jesus Bondok na may 5 apo na kasama sa bahay. Suliranin ng mga pamilyang sapat lamang panggastos sa pang-araw-araw na pamumuhay. Mahirap. Tulad niyan, 2,000 yung 250 at ay 2,500 ko. Saka kukuha 2,500. Kaya nananawagan kami sa gobyerno, tumulong sana sa mahirap, lalo na yung walang pambayad, ganon. Aniya wala silang magawa dahil kung minsan hirap pa silang pagkasyahin ang kita kada buwan. Maswerte na daw umano kung 3,000 sa isang buwan ang kanilang kita sa pagtitinda ng tsinelas sa San Fernando. Nangangamba man sila para sa kalusugan ng kanilang mga anak at apo, ay maghihintay na lang sila sa tulong ng gobyerno na libreng bakuna kahit pa matagalan. Dahil sa kakulangan ng sapat na kita tulad ng pamilya ni Jen Gueco at Jesus Bondok, doble ingat na lang umano sila at patuloy ang paglilinis sa kanilang kapaligiran para kahit papaano ay makontrol ang pagdami ng lamok sa komunidad. Ako si Angelica Simpao, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.